isa. Tapos ilalagay natin. One, two, three. Okay. Unboxing of Kyowa. Okay. Buksan na yan. Ordered at Lazada. Ano ba ito food proseso? Tingnan mo. During Lazada sale, 327. Ngayon lang siya dumating, April 5. Grabe ang tagal. Ang tagal. Hindi ako kakapon ko sa kinakaman. Ganda baka maalo. Kaya nga. Maalo. Hindi pala pataas. Mabalik pala. Pinataas. Wow! Wow! Ano ba ito food processor? Tingnan mo. Mabasa eh. Food processor! 1.8 liters capacity. Wow! Plastic, perang plastic jar. Hindi na ako mahihirapan sa aking mga burger. Hindi ko manual. Dahil siya po ay chop ng chop. Siya yung naririnig yung chop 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 sa background ng mga vlogs ko. Maghapon akong nagka-chop-chop. Ayan! Wow! Merong resibo. Magkano to? May warranty yan. Wow! Yung electric pan daw natin yung warranty. Baka magkalas-kalas yung ano. Kaya ako nahinigan. Yeah! Wow! Laki rin It's so pala. nice! Laki rin I pala. love it! So, what's inside? Meron siyang, ano yan? Sakit. Ay? Ano yan? This is takip. Takip ba yan? Yes. And Takip this is- ng food processor. Oo, and this is the blade ng food processor. So, ayan yung kanyang blade. Okay. And then this is the, ang tawag dito, pitchel. Oo. And this is the machine. There you go. Okay. Later, magka-chop-chop na ako. Ay, hindi na pala ako magka-chop-chop. And then, they also have 3 blender. Pero po 3-in-1 kasi yan. Kaya may blender. 3-in-1. There, the pre-blender. Ready na yung pre. Hindi nga lang siya nasanay na ako ng nabubuksan dito, di ba? okay. Sanay na akong blender na binubuksan dito. Back to Datong may baksak yan kasi plastic lang. yan. And then, there Ano yung mga have blades? Ilan yung blades? Alam blades. mo, 1, 2, 5 ba? 3, 4, 5. 5 blades. Ito yung para siguro to sa mga ano. Chopping. Yan yung chopping blade. Oh, chopping blade. This is yung magiging very sa akin, useful. Ito yung kanyang parang mga blade kasama. Yes. Oh. What is this, Abby? Ay, ano ko pa? Check mo lang sa manual. What is this for? Parang wala yung ano. Ang lalap mo. Oh, wala pala siya yung maliit. Anong maliit? Di ba yung isang blender yung may maliit na ano? So yun guys, check natin mamaya yung mga sample na matcha-chop na. Okay? Ito na isa. Tapos ilalagay natin. Ayan. Kasaksak na. Ayaw pa rin. Oh, lagay mo yung ano. Finish. Okay, buksan mo na. Tingnan natin outcome. Maganda ba? Satisfied ka ba sa outcome? Ay. Nasatisfied ka ba sa outcome? Shredded mango, green mango. Nakita mo. Ayun po ang outcome niya. Medyo ano lang. Medyo na lang. Medyo, hindi ko alam, parang hindi siya na-shred ng maayos.
Ang bawang naman. Pati nga lang. Kita lang natin. Ito po ang pang-shred na tin. Ayan yung outcome. So, mamins na mints. Okay na yan. Suntukin mo, tapos lagay mo rito. Alikan mo kaya yung blade. Sino ang dahilan ng gagawin ko kung sabihin mo sa akin? Nasa akin talaga ako, sige. Inspiration comes from the details of life. And I know mag-iiba na ang isip ng namin. Ako sa hindi ko umuwi. Sinusun tayo, sabihin sa akin, sasabihin kita. Now, it's the sign. Count your lucky stars, big place, happy now. Extend the ating umami at bonus. Nasisilang ako saan? Ayan mga beshies, i-recap lang natin yung parts ng ating Kyowa KW-4650. So, meron siya ritong bowl ng ating food processor and meron din siya ritong mga blades, yung French fry blade, coarse shredding blade, fine shredding blade, thin and thick slicing blade. Ayan. So, meron din siyang pulse and 2 level of speed sa ating motor. Ayan. And then, meron din siyang pitcher na kasama. So, 2-in-1 itong nakbili natin Kyowa food processor. Ang pitcher niya ay 1.8 liters na made of plastic material. And then, yung sa takip niya, meron siya rito parang measuring cup na 30 ml. Pwede natin paglalagay tayo ng mga milk, ganon. And then, mamaya try natin yung ating blender. Gawa tayo ng smoothie, strawberry smoothie. Ayan. So, dito sa ating pinaka food processor, nasa loob, makalimutan natin yung ating chopping blade, pang chop ng mga onions, garlic, and yung peanuts. Ayun. So, ito ang ating Kyowa 2-in-1 food processor. Ayan, so try natin gumawa ng strawberry smoothies. Oh, kailangan mag-snap siya, tutunog para sure natin na okay, kanyang pag-snap. Okay. Lagay tayo ng strawberries. Try natin. Creamer, half lang siguro. Na half lang.